kailangang pag-aralin ang mga anak na babae dahil sila ay mag-aasawa lang. Natatanda mo ba na palagi mo sinasabi na kung ano man ang aming pangarap ay aming makakamutan? Natatanda mo ba ang iyong parang pangaral? Ang mahalaga ay mayroon kayong integridad, taus-puso at makatarungan sa kapwa. Na kapag nasa amin ang lahat na iyan, ay tayo pa namin ang mayaman. Na kahit sino ang inyong kausap, ay matititigan sa mata at taas ang noo. Natatanda mo ba na ako'y sumama sa iyo at may kasamahan na magwewelga? Na ipaglaban ang inyong marapat na kabayaran at kondisyon sa iyong pinapasukan. Natatandaan ba kung paano napuno ng kalungkutan nang magkasakit ka ng cancer sa edad na siyang napo? Samantala ang iyong katawan ay nakatatay. Natatandaan mo pa ang iyong pagmamalaki na ako'y makakapunta sa Australia? Sabi mo, kahit tayo'y mahirap, nakapagpa-abroad ako ng anak. Subalit, dalawang buwan pa lang ako dito sa Australia, ikaw ay pumanaw na. At di man lang ako nakauwi para ihatid ka sa huling hantungan sa dahilang naapektuhan ni Marshall. Alam mo ba, Ama, hanggang ngayon ay lubos ang aking kalungkutan na hindi mo nakita kung paano ko nakaigpaw sa ating kahirapan at ginalang ako sa aking mga pinapasukan at nagsilbi din sa aming komunidad. Natatanda mo ba na parati mong sinasabi ang na ang karunungan ay kayamanan? Sana nandito ka na magtapos ako ng muling mag-aral sa Australia at magtapos sa pamantasan. Natatanda mo ba ang iyong kagustuhan na magkaanak ng lalaki? Pero iyon ay nalaglag at dalawa lang kaming babae na iyong anak. Sana nandito ka nang kami ni Ellen ay kinasal at nagkaroon ng mga anak. Meron kang limang apo. Lahat sila ay lalaki. Sana nandito ka nang sila ay sinilang at bininyagan at naging matagumpay sa kanilang pag-aaral at mga napiling larangan ng kalakasan. Sa lahat ng iyong pagmamahal at paggabay, maraming salamat naman. Ikaw ay parating nananatili sa aming kapusuhan. Kabilang na rin ito ang mga apo mo na aming ibigyan ng iyong turo mula sa aming kabataan. Hanggang sa muling napipagkikita. Alam ko, kami ay iyong tinitignan at kinagabayan